Hello! Teka lang. Abnormal. Para ka mga kagit-kagit dyan ah. Hi guys! Welcome to my vlog. Sa mga nakapag-subscribe na sa akin, welcome ulit. At sa mga bago pa lang dito sa channel ko, please do subscribe and hit the bell notification for more uploads. Bago lahat, intro please. Okay, ang gagawin po namin ngayon ay Spicy Noodle Challenge. Aray. Aray. Salamat sa nag-suggest. Shoutout nga pala kay Melody Clarine, Mommy Mel. And please do subscribe her channel. Okay. Wala mamoy. COVID. Joke na. Panlasa pala yun. Okay. Sabi sa challenge, pwedeng sipunin, bawal ubuhin. Okay? Ayun, misa kasi pag nagkakamali ka ng lunok, mauubo ka. Ah, kaya nga challenge, bahala ko. Kasi hindi ka naubo dahil sa anghang, naubo ka dahil sa, parang, alam mo yung feeling na yun na pag nagkamali ka ng lunok, kahit ka sa tubig pag nagkamali ka ng lunok, mauubo ka eh. So, yung name ng ng noodles na meron kami is Paldo. Paldo? Ano ba ito, Korean name? Tingin ko, Korean. Ayan. At meron akong kimchi. Pandagdag anghang. Favorite ko kasi yung mga spicy foods. So, hindi ko alam kung susuko ko dito. Siya na matapang. Hindi ko lang alam kung matapang. Grabe guys! May buong may buong sili. Oo nga, matapang. Yes. Here's your water. Thank you. Oh, yan. Okay. Ito na ang challenge namin. Mahilig ako sa mga gantong spicy noodles na may soup. So, Okay lang. Album. Tatanggalin ko muna to kasi malabo eh. magkano bili mo dito? Ano to? $1.99 or $2. Mura lang siya. $1. $1.99. Ang isa? Ah. Ang isa. Mhm. So, bali, almost 50 pesos plus. 2. So, almost 100. Kung ikaw ka sa peso. So, Hindi pa natitikman sa tingin mo yung laso. well, wala pa rin tong binatbat sa jampong na or samyang. Samyang kasi, nung nasa Pilipinas ako, nakakain na ako at sobrang hindi ko kinaya. Hindi ko tinapos. Pag nagkamali ka talaga ng lunok dito, talagang uubuhin ka siguro mga 5 minuto ka uubuhin ka. Sobrang maano sa lalamunan. Bakit sa akin Medyo- hindi mo ang Mama, gusto mo? Can I taste first? Sure. Okay. Try ni Mama. Just a little bit. Bilang, gusto mo ba ng kimchi? I don't like that. Ba't ayaw niyo ng kimchi? It's kind of fire. Bakit naanghangan sila? Ako hindi. Hindi naman siya yung maanghang na maanghang. Marami naman ako natitikman na gantong klase ng spicy noodles. Ano? Pero yun nga lang, huwag ka lang magkakamali talaga ng Lunok para lunok. hindi ka ubuhin. Hindi sa akin naanghang, promise. I don't know why. Wala. Ewan ko. Ba't hindi ako naanghangan? Ba't ganun? Abnormal na ba ako?
Baby. Basta hindi talaga mahilig mga sobrang anghang na to para sa akin. Sa mga Bicolano dyan, hello po sa inyo. Ayun. Isa ako sa taga Bicol at ewan ko, favorite ko talaga mga spicy foods. Na akong magkakali na dito. Ito lang po yung mura sa sa Asian grocery store na Pati sa lang. inom ka. Parang gusto ko lang umubo. Okay, maanghang siya pero hindi siya gano'n na ina-expect kong mas maanghang pa. So, baka pag nag-spicy noodle challenge ulit kami next time, hindi na ganito. Medyo siya sa akin. Fail. Well, maanghang siya pero hindi niya na yung expectation ko na anghang. Tama rin. Actually, nakatulong tong kimchi na to para umanghang. Pag matagal, ano ba pag sunod ka sa sumubang sabaw? Tapos matagal na. Yan, sabi niyo Ewan ko. Mas maanghang ko yung dyan po na natikman sa Pilipinas. Ito para for me ha. Ayan pa. Mild lang. Okay. May spicy noodles kasi na yung tipong lang, maanghang talaga siya. Pero yung hindi ka naman satisfied dun sa lasa. Alam mo yung Na-overpower ng anghang yung Oo, parang parang nabusog ko lang dahil sa maanghang kasi hindi ka na inom ng tubig. masarap na. Anghang pa. Ano. Yan, masarap. Oo, sa akin, pagdating sa lasa, okay siya. Tapos, yung sa anghang niya, for me, mild to moderate. Ay, nakalimutan ko palang ipakilala. Special guest ko nga pala. Oh, no! Yung namin, yung kapatid ko. At yung mom ko na tumikim ng, ng noodles. Yan, sila yung mga special guest ko sa vlog na to. So, umakyat yung sabaw sa ilong ko. Kasi may kulay. Yung kulay nung yung kulay nung sabaw. Yan, sinisipon na siya. Ako, sinisimula na rin siponin. Pero dahil kami sinisipon dahil yun sa noodles. Hindi po sa COVID niya. Kailangan ba ubusin talaga? Oo. Pati yung sabaw? Naubo ko pero yun na lang. Yan. For me, ang spiciness sa akin mild to moderate. And yours, for you, ano yung rate ng spiciness? Moderate sa ako. Moderate. Could you recommend the food for spicy lovers? Ikaw. Una sa lahat, spicy lovers ka ba? Depende sa pagkain. Siguro sa noodles ako. Okay. Sa akin, pwede na din kasi yung lasa, okay. Yung anghang niya, mild to moderate or moderate na lang. Tapos, hindi siya yung nakakasawa. Mabubusog ka kaagad lalo na kapag inom ka ng tubig. Ano pa? Yan. So, between 1 to 10, i-rate mo siya. Yung anghang. Mga ganun. Sa akin, 7. Yung lasa, 9. Yung lasa niya, sige, 9 na din. So, sa mga spicy lovers dyan, lalo na sa spicy noodles, ano ang
Ano ang pinaka-the best na spicy noodles nyo? Paki-comment down below po para magkaroon tayo ng mga sariling opinion. Yeah. Mga ilang days, mag-wave na yung almoranas. Palakpakan! Wala pa rin sa amin. So, ang spicy noodle challenge namin ay successful! Yay! Thank you for watching this vlog. I hope na nagustuhan nyo at nagustuhan yung kakornihan namin magkapatid. And see you for my next one. Bye-bye!